Yan guys, so ngayon po ay March 19. 19. So ngayon po ay pesta ngayon sa San Jose Magalang at Benevista. Ayan, sa Benevista. Pesta rin po dyan, kasabay ng magka-pesta ngayon. So today is therapy also for 6-day session ni Kuya Noli. Ayan. So what you put in there, yung aming program ngayon. So more on, nakapokus po kami sa upo tayo. Ito po ay again, pinapalala ko sa mga nanonood sa atin, sa mga kamag-anak mo niya. Papalakas po ito ng lower limb, lower back in preparation again sa kanyang balancing and standing tungo sa paglalakad. Tagayin, Dar! Magpalita pa daw. Magpalita, pray. Hindi natin is impossible to God. Yan yung kayo yun, tinitake. Ano ba, MW pera? Yung gagawin. MW pera? Oo, bukas sa pamilya. Bukas siya pa kanyan. Lalo na piyesta. Pesta pala kaya kayo. Dati magtawag kami, yan yung may sakit. Ano kung nabisita ka na? Tata. Depisan. Bisita niya. Sige. Lord, again. Depisan sa Pedro Das. Peta pa. Preta no. Lord, maraming salamat po Panginoon. Lord God, muli. Dalangin ko Panginoon na mas masin mo po Lord God. Muli itong aking mga kamay bilang instrumento mo tungkol sa magalingan mo ngayon. Muli po kayo muli kasama siya. Sali, both side, mga kamag-anak mo nila, mga kapatid, Lord God, ng mga anak, si Ivy at si JR. Lord God, na naghanap ko po sa blessed mo, Lord God, ang kanilang pamilya Panginoon. Panginoon, ikaw po ang aming Diyos na buwan namin sinasamba. Yes. Sa inyo po kami sa umagang ito, pagpapala, kalakasan, kasaganahan, sa pangalan po ni Jesus. Amen. Shout out, happy fiesta! San Jose Magalang, and happy fiesta Benevista. Ayan. One. Meron sa Mexico niya. Mexico. Benevista. Ano Benevista? Mexico naman eh. Mexico na, Benevista. Pupunta ka nila eh. Mexico ba ngayon? Parang pupunta ka niya. Kilala ka rin. Ay! Ano yung magkilala? Magkiyamo ka rin. Eh, tawa na ba? Mexico ba? Siga. Mexico ba? Mexico. Okay. Lagi mo yung pula o kasi? Napon ni tapat ko. Ha? Napon ni tapat ko. Makabaya. Makabay ba? Nice po ito ba? Importante. Sa lahat ng bagay, di problema ang tao. Ang Diyos, ibaba pa na pinapunan na ng Diyos. Ang buli ko nila ka dali, tablaka. Oh, Diyos ko barabat. Sa amin, sa mo. Tayo magsabuhay. Tayo magsabuhay alisan eh. Bawa ka namin. Bumangos. Siga bangus. Oo. May yung siga bangus. Tingin niya ako pa. Okay. Kung hindi ka pala kasigang, Bang. kami tilapia. Tiga. Okay, apa? Ikaw ba pre? Ang buli tilapia mo. Bibit ako ba pre? Yep. Bibit ako ba na? I'll check your blood pressure. Kung sali na kalim na remedies ko. Kung sali. Ito yun, ito. Pagluto ba? Pagluto na ka. Ang luto. Oo. Ubi ko ang medyas ka na medyas ko eh. Marami isang pagluto eh. Hindi ang kaya ko. Ubi ko ang medyas ka na buti ko. Medis pa siya mag-therapy pa. Mas ang tingin medis mag-therapy. Hindi mag-therapy tayo. Ang bulit na yung anak mo lagi. Ang ulam. Ika? Bulit na yung anak ko. Hindi ka. Sige ako. Sige. Bulit na piritong manok. Ang pagkita. Kaya ako piritong manok. Pagkita mo naman. Sabi ko, kung talalaki mo, hindi ka kaya malangi. Piritong manok, ketchup. Yan. Ang mabay mo rin ang sabo.
Sari. Kagabi nakatulog ako. Ba? Mga sweater ako. Malamig eh. Maring lang yan na. Ang lamig ata sa Canada, buksan sa Pilipinas. Eh, mga kagala ba? Kaya nga ba tayo mo na 90 o 60 na yan? 90. What? 60. Kaya tayo mo? Kaya. Bakit kaya? Paling sa bakya. Hindi magkakaroon eh. Kita na pag bukas pa ka na eh. Wala magdog ng kanako eh. Diyan mo yata, di ba? Oo, magdog na naman eh. Ang gabala din tabi sila ka na eh. Ba, kaya kakakot manabo ka na eh. Daw siya ko Ano din, yung takas niya eh. Hindi tayo ngayon din mga ano-ano. Ano mo na naman sa sarili mo? Oh, ito ka pa. Kaya kung sana kung nandun yung kaibigan ko, bibinangin o. Yung ano kaya? Matay. Ha? Matay. Oh, yung may na. Ah, Yung may na. kaya yan. Masaya eh. Matay. Kaya makakakaya ko. Basta ka ba yan? Matay. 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 Bob. Babokin yun. Babokin yun. Ganyan ka. Ganyan ka patas. Ganyan ka. Yan. One. Sige. Ayan. Yes. 1, 2, 3, 4, 5, yes, 6, 7, 8, 9, 10. Nakikita. O, dito kaya ko. Muna tayo. Siyempre. Alaw ka. Hop. Eh. Tama. Iikot tayo. Ay, May na kaya ba? May na. Yung sabihin mo pa niya. oh. May na yung therapy mo. Yung sabihin na. Eh? Tayo ba? Wala. So ngayon, ibabayod ka yung buwatan. Last ka pa na eh. So guys, again, ngayon po ay March 19 and this is our 6 days therapy ni Apo Noli. Yan, Peña. Ito po tayo sa Magalang, sa Lucia Magalang, Pampanga. So po yung pong nag-held sila ng pesta ngayon. So sila ngayon ay walang handa kasi may sakit si Papa. Tawag na eh. Kaya sabi kung wala sakit ito, malamang maghahanda ito eh. Tawag. Oo. Siyempre, priority, yung kalusugan. Ayan. So, last ko mo siya ng konti, maya-maya, yung ating program na upo tayo. 11! Oo. Paswan ha? Tingin mo? Okay. Tingnan natin. Anong galing ba? Lotion ba? Lotion? Pwede mo, tala mo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Betul. Tarik mo sa iyo. Tarik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Relax head. Yung malalim. Okay? Are you ready for activities? Tayo? Okay, ready. Diba? Okay. Diba? Ready? Tayo ready. 1, 2, 3. Okay, push. Sing-sing. Step body ha? Step body. May bumakling eh. Diretso mo. Diretso mo yung... Okay. Okay, kasi bumakling. Ayos ka ba? Step body ba? Step body. Diretso mo no? Okay. Okay, bumaba. Ay. Tatang tayo. Tatanggalin na. Ayos ba? Okay, siya. Transfer ko lang guys, mas maganda dito area to kasi mas makukuha rin si Kuya ng ginagawa namin ang puta yun. Against the light yun. Against the light yan eh. Against the light. Yeah? Okay. Sa akin hindi lang natin siya. Hindi ko plati. Ito na, ito. Mga dua. Okay, 1. Okay, 2. 3. Hook! Ayan. Step body. Buti malakas ka. Siyempre. Hindi ka kayanin po yung may nagbab. Ay, hindi. Matutupay parehas. Siyempre lang, bukol. Bali-bali mo ito kung nagkano. So guys, ito po yung pangalawa namin ngayon. Si Ansar Reyes ng Hood. Higaan ni Kuya Noli. Pangalawa ha? So maganda ito, nakakatayo na po ng matagal si Kuya Noli. Pasin po natin na hindi pa siya basta pupo agad ba? O, nandaan po. Alak-alali po. Alak-alali po. Yun. Dalawa pa lang ha? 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 Siyam pa. Hindi ba kakaya mo pa ng daan-daan mo? Pwede ba? Bawal na babagsak ako. Alam, daan. Hindi ako kontrol mo ba? Diba hawak kita? So gagawin mo. Ha? Kaya mag-practice itong lower back mo para in preparation sa paglalakad mo. Tandaan mo ha? Kailangan we do it perfect. Huwag yung bara-bara. Okay? Pangatlo, ready? Pangatlo. Para madali matapos ang no. Batak to. Bilang piyasa ha? Okay, ready? 1, 2, 3, push! Yan! Sige tayo, diretso. Pangatlo? Ayan. Pangatlo pa lang. Bilangin mo, pangatlo ha? Guys, pangatlo ito. Pag nangalit, sige mo sa akin ha? Okay? Sige po ka dadan. Iyon. Okay? Apat. Dapat. Huminga malalim. Magprepara. Okay, dahan-dahan. Okay, gagamitin ang kanang paa. Para pansugod tayo ha. Okay, ready ko yung magsimula tayo. Prepare ka na ready. 1, 2, 3, prepare. 1, 2, 3, push! Ha?
Diretso ka. Stand up. Balancing. You have to balance. Still balance. So this is our 6 days therapy. And this is the improvement of my stroke patients, Noli Peña. Hirap. San Jose Magalang. Pampanga. Yan. Ngayon ay today is March 19, 2026. Zero. Ano kaya ko yung wheelchair mo, igaling mo kaya dito? Tama na tayo. Pwede rin, di ba? Di ba siya pag may dumadaan? Gusto mo nga. Doon kasi parang ano eh. Parang shadow eh. Nagkamikit. Nakita mo? Nakikita ka? Oo. Kaya mga shadow. Against the light na map niya. Ang lawan tayo kayo ni Bang. Yan. So kayo Bang? Di ba? Ulit. Yan. Kaya ko ah. Ito yung konti. Okay. Okay, ready? 1, 2, 3, push! May wala ako na. Tulog ka. Tulog ka ba? Ang gulo mo tama ito ah. May wala yung mga abap. May wala yung mga kepe na abap na yan. Diyan bap! Sa lese na kanya. Di ba, Ble? Oo, sa lese na. Yan. Matay mo yun. Oh. Pang-5. May 5 na ito guys, ha? So, ito po yung pinaka-importante therapy ni Kuya. Kung ganito pagkakataon. Ang puti yun. Hindi, Kuya? Sige na. Tulong tayo ito konti, ha? Nakakalo ka, di ba? Kaya gusto ko eh. Na. Yan, tatapos ka. Jadi ba? No. Dua. 1, 2, 3. Oh. Yan. Very good. Yan. Ayaw ba ito? Oh. Dito. Sige balik. Ah. Sige niya. Oh, nagpapapunta ro. Oh. Yes, done. Chacha. Iya dah, kalkalali ba? Kalkalali ka tulog. Kalkalali. Sagad mo ka rin. Okay. Alim. Ha? So guys, nakakaano na kami. Meron pa kami na... Meron ka ginamon na ganyan na nanunungkulan? Oo. Vice Mayor, ganyan. Ako na pa. O ka Mayor. Ang ganyan na stroke. Ang mga stroke sa repair. Akala ko meron na. Ano pala yung mga... Mayaman lang. Mayaman. Ha? 1, 2. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Push! Upo! Upo! Okay.
Tayo. Upo. 8. Sige. Ito lagi kay... Ano ba? Ito kami... At sali ka ba? Lang. Hindi na mo yung nasa tulay ako. Hindi ba? Ba? Tara. Okay? Walo. Okay siya. 1, 2, 3 siya. Isa ka na eh. Dati yan ko yun. Dati yan ko yun. Sige. Mata natin na. Magkabala ko. Ganyan mo yan. Ano nga yun eh. Ano ba na kaya ako kakatayo? Yan, tayo ka na. Sabihin mo. Thank you Lord! O, di ba? Nakatayo. Nakatayo ka na yun. Matayo ka na. Hindi na sana. Kung saan gusto ko kung saan tumayo. Bayaan mo ba? Sabi nga eh. Huli man doon, magaling. Niyahabol din. Importante si Mark Kepler, di ba? Yan. Baba, still body. Yan. Okay? Again, this is our 6 days therapy. 6 na araw po dededyo tayo. Ito po ang great improvement ni Apo Noli Peña. Ito po tayo again sa San Jose Magalang, Pampanga. Yan. So sa lahat po ng mga nanonood po, panoorin niyo po itong kanyang speedy recovery program sa tulong awa tabag ng Diyos at sa ating mga technique na ating ginagamit sa speedy recovery. At siyempre, thankful tayo sa kanyang pamilya, especially mga iba. Diba? Up! Up! Yan! Siyam bab, siyam. Adwa na bab. Adwa na mo. Adwa na mo. Huwag gagawin ka. Adwa na mo. Wala di ako. Yan. So, nagdadag ako ng isa ngayon, 11, kahapon, 10, for the past 1 to 5 days, 10 yung ginagamit natin. So, ngayon, nagkanta ng isa, 11. So, bukas 12, di ba? Kasi depende yan sa kalakasan ni Kuya Noli. Mamaya kasi, mga persaya po. Huling nasanay po siya sa higa, ano? Uli? Ano yun? Kaya na, yun eh. Kasali? Sa akin talaga ba, Jimmy Strong na? Jimmy Strong pala po. Kaya nga ito ano makapayo mo sa mga pasyente natin? Pagkakain. Ano bang dati ginagawa mo? Paano ka strong? Kung dito sa bahay, Oo. galing ko sa model. Magbawalis ako. Tapos, Nakisip ko lang ako. overpatig ka no? Magbawalis daw. Overpatig ka ba? Pagkaso mo? Kaya nga. So guys, ito po yung case ni Ate Kuya Noli. So sa lahat po ng mga nanonood dyan, advice ko lang, concern ko lang sa inyo. So, do not overwork. Kasi yung overwork natin, siyempre, ang ating katawan kasi, nangangailangan po ng pahinga yan. Pag galing ka na sa model, Pahinga na. tingnan ka na dito. Oo. Hanggang pa ng halian. Kasi pagod na po yung katawan mo eh. So, nangyari po sa inyo, nagalit po ng trabaho, and then, bigla kayong nagtrabaho. Hindi na kaya ng katawan nyo. Magagabi yan. Ayun. So, ayan. Magandang halimbawa po yan sa mga nanonood sa akin, pali sila may stroke. Mas maganda po yung preventive measure to avoid any stroke than to suffer like this. Ayan. Napakamahal po na may stroke. Diba pre? Unang-una po siyempre yung ating financial. Yung gamot, di ba? Maintenance, etc. Lahat po ng mga test aabutin nyo. At siyempre, yung hospital ka ba, mga hospital. Man, Lalo po sa panahon natin ngayon, napakahirap po ng buhay ngayon, mga subscribers, likers, viewers natin dyan, nanonood natin dyan, alagaan niyo po ang ating katawan. Sapagkat ang ating katawan po, siya po ang ating kayamanan. Diba? Hindi niyo po yung marami kang pera, may kasya ka naman, ganito naman ang sitwasyon mo. Mas maganda po yung sakto lang, tama lang. Diba? Nananalig ka sa Diyos, tama yung kinakain mo, diba? At least, malakas ang katawan mo. So again, I'd like to concern and recommend to you, alagaan niyo po yung ating katawan. Huwag po tayo ma-overpating, overwork, sapagkat si Kuya po yung po kanyang dahilan ng pagkakastig niya. Okay? No? At siyempre, drink warm water every day. Sa pagising po natin, ating pagtulog, minum po tayo ng maligam-gam na tubig at kumain po tayo ng pasipasitan. Kung mataas po ang sugar, sapagkat ang pasipasitan po ay maganda po sa sugar, pampalinis po ng kidney, magandang talo ng katawan, lalaga mo. pagpapalakas, pwede po kainin, pwede kaya ang pasipasitan. Ayan po ang nalakomment ako. Herbal po yan, di po gamot yan. Herbal po yan. Nakakatulong sa katawan natin.
At siyempre, ang ating turmeric, no? Yung turmeric natin, maganda sa mga uric acid dyan. Sumama ng sali. Yan. Pag na malakas ang katawan mo, uminom ka ng sanga ng malunggay. Ilaga mo ito is isang tasa, kayasin mo, laga mo. Ito po ay nagpapalakas po ng ating immune system, ang malunggay. Marami tayong mga Ano na pala na ako malunod dyan? O, palilo ng mata, anong gagawin mo? Tulos ng mangga, laga mo. Vitamins yun, nakakatulog sa papalilo ng mata. Yung tulos ng mangga. Siyempre, ang ating anti-cancer, yung bibano. Oo, yung bibano natin. Lalaga mo rin. Lalaga mo rin yan. Pwede siyang kumain ngayon ng fried chicken. Ngayon, nagte-therapy na. Mamaya, adwa naman eh. Kasi ako na-website sa pagkakailasa eh. Apo, tadaan, parang may pot na. Silbi naman. Okay, bayo ng lugar po. Ali, bayo kayo na po. Parang may kanay. Pwede mo ko. Wow, yan ang tanong. Okay, dito, ang kwento namin ni Papi, magandang kwento ito sa mga kami itang kwento ko kay Herbal, kaya ka. Yan. Anong bawal? Red Horse. Not too much. One. Push. Pang 10. Ayan, pang 10 ni Pino dito, guys. Yan. Balas ka. Doon ka na eh. Ano? Kakain ka na, kakakabit. Mabalas tayo mo. Clear. Yan po ang pang 10. So this is the great improvement. Ayan. Kung ng mga anak mo, kung sila Ivy, sila Gia, kung mapapag dito, ay matuwa ka na. Dahil ang tatay mo ay nakakatayo na. Ayan. Konting-konti na lang, konting siyempre na lang. Ayan. At ay atin itong pagpupusigihin upang siya makalakad mo. Ito importante sa, di ba? Sa stroke cases natin. Hindi puro higa. Awak. Dandang ko po. Sige. Dandang ko po. Hindi ka na po dyan. Hindi mo sinagad. Kami sinagad. Babak na eh. Nasubak na eh. Aywa. Yan. Bak plus 1 eh. Amen. Plus 1 eh. Isda mo ka na eh. Okay, last one. For 11, ang ating program ngayon, 11 po. Yan. So, yan. Mga naman! Umangkip eh! Okay, Bob! Nakakatuwa ka dahil ikaw ay malakas ang tuhod mo sa mga pasyente ko. You'll get up na yan. Okay? You ready? 1, and 2, and 3, then push! For 11. Nice guy. Nice, Quinoli. Step body. Aralin mo yung pagtayo mo, dapat malakas ka, dapat nakabalansi ka. Kasi hindi ka makakalakad pag wala kang balance. So ito yung ating munang babalansin mo yan. Pinaka-importante po sa atin, yung pag-upo, pagtayo. Okay? Dandalan ko yan. Kaya pa? Step body. Huwag kang malalim, malakas ka lang. Walang isipin ng mga negative, puro positive. Kaya? So, thank you Lord. Okay. Okay na. Pag-edit na. Mga ibigay ito yung point. Mga ibigay siya ng dali naman. Ano ba ito? Ibigay siya ito mo? Ngayon kaya itong gulot na. Magyan mo naman. Ano ba? Ibigay. Yan na ba? Yan na.